ayun guys, welcome back to my YouTube channel. Yo, intro pasok. Yan guys, no. Kasi nasa labas na tayo today, no. Kakahatid lang natin kay Commander, no. Today guys is very special day. Ayan, mag-ano na tayo, no. Magpapa open muffler na tayo dito sa VMAX, no, dito kaysa kapatid ni Orion, no. So nakapag-canvas na kami kagabi. And let's see kung nandito na. Ayan, dito tayo sa VMAX Racing. Ayan, tayo ata una. So ayan, mga magagandang muffler. Papagawa ko na po yung kahapon, yung Orion. Apa. Nandiyan na yung pipe. Yung pipe. Hindi ko alam kung nasabi ni Sir Dennis, sir. Sabi niyo po ba kayo sa ipapagawa na? Nag-usap kami kahapon. Tanong ko na lang, sir. Sige. Yay. Ha? Para guguhit na. Sakto sa bagong taon. Laki lang ng presyo. Ayun lang yung ano sa kanya eh. Yung 4 cylinder kasi talaga mahal. Ba yun? Saan ka ba? Saan po? Ay, layo. Napaguan nga ako magbiya sa Manila. Yan o, kasi kung dito sa QC na, dun sa Orion mismo, malayo. Meron naman sila dito. Dito na ako. Kita mo naman sa legit na yung mga post ng ibang mga vlogger din. ang sarap lang kung malapit lang ka sa akin. Sarap ko din palagi dito. Apat na oras biyahe. Layo pala ng binyahe niyo, boss. Ilang ride na kaway. Anong muffler pinakabit niyo, boss? Sa tropa lang, pinadala lang. Sabi ko siya, ako na lang magdadala. Hindi, gusto ko din mag-grade eh. 6.5 hours later. So yun guys, no. Time check. It's 4 PM na, no. And pa lang tayo babalik doon. Iniiwan ko siya doon, no. Hindi ako nakapag-update kanina. Iniiwan ko na yung motor doon, no. Nandun na sa VMAX. And sabi 5 to 6 hours eh. Pero ayun, 4 PM na. Medyo ilang oras na din yun. Ayan, kasama natin yung pinsan ko. Ayan. Ba't di ka pa nagla-lunch? Online class. Anong ano niya doon? Yay! Hindi pwedeng kumain. So gagamitin namin itong motor niya. Parang ang gaan ito. Parang ang gaan, boy. Hindi na ako sanay sa paano to pa anda rin? Paano to? Naka-off pa. Ayan. Gago! Ayun. Ang gaan, no? Muna natin yung Aerox niya. Ayun, nasanay ako sa may clutch sutik. Ano to? Putang ina niya, nahihirapan ako, gago. Wait lang. Medyo nahihirapan ako Parang liit. Ay, hindi ako sanay na nakatayo. Ay, wait lang. Gago, di na ako sanay na nakatayo lang. Hinahanap ko yung clutch. Diretso lang pala to, no? Ayan, so ayun, no? Relax. So, parang hirap. Yung brake ko da. Saan? Ito? Ito sa likod. Ito sa harap, sa gilid. So, yun guys, no? Punta kami ngayon sa VMAX. Kukuha mo. Daan tayo ng siya ng tawag dun? PS Bank.
Ayan, fuck the police. Okay, dadaan tayo ngayon sa Tiangge. Sa mga nagtatanong dyan, yung Tiangge bukas to lagi ng Monday, alas 5 ata yun. Monday, Thursday, Wednesday, for sure. Monday, Thursday, Friday, hindi ko sure. Gago! Eto, tignan mo, sisingit pa yun oh. Tigas mo ka oh. Yan yung pinsan ko. Pag pupamilit niya yan. Ito ka na duman oh. Ganda ng helmet niya ate oh. Ito niyo yung mga banda dyan. Dito maganda dito banda. Sabing tao, ito yung galing naman to ng C6 ata, Broadway, hindi ko sure. So yun, papunta kayong Taytay. Marami pong tao ngayon kasi December na. Ang ganda po bumili. Sa mga gusto pumunta ng VMAX, tignan nyo lang yung McDo. Malapit lang yun. Ito na yung VMAX. May nalaglag na tornilyo. Ay, yung spring. Meanwhile, Ngayon guys, dito na tayo. Yung pinsan ko yung kanina nagsasalita, tamang tour. Boss, di ka saan to? Saan yun? Nakakabit? Yun, ano? Sound check na ako dyan. Sige, sound check natin. And ano pangalan ni sir? Si sir Dennis. Sir Dennis na. Ang pangalan niyo boss? Ronnie, sir. Kayo gumawa? Ayun. Testing natin. Sound check natin, men. Utang. Ha? 250cc. 250cc. Sound check natin, men. May jeep tayo. Sorry guys na. Yung halos nakaloop na din pala siya. Sumasabog. Yan, pagbabayad po. Ayan. Thank you so much. May ano ba yan? May pangita din ako sticker. Sa Ryan tsaka sa Thank you. Gagi, ano boy, paano natin iuwi? Ha? Kasya yan? Wait lang. I-ano natin. Sige nga boy, i-ano mo. I-revolution ng video ang kita. I-revolution mo. Wait lang. Ayan, sige. Awa. Ano nyo boss? Opo. Yan. Mahal, wait lang. Si picture lang daw. Saan po? Dito na lang po. Sige po. Sige po. Wait lang, mahal ah. Papunta na ako dyan. Tatawag nga lang to. Okay.
Okay na. Ayun, nakakasabog din pala sa ano. Ayun. Okay. Sir, sa kabila. Sa kabila. Ay, sige, sige. Ayan. Thank you, thank you. Kasya dyan? Hindi. Balikan na lang na. Ma'am, pwede ba balikan na lang namin to? Iwan nyo na lang. Oo. Paano na lang, sir? Ano na lang namin sa, kasi hindi kaya eh. Magdadala na lang sa sasakyan kapag Ano kukunin. gagawin, sir? Babalikan nyo, sir, o ipapalala mo na? Hindi, babalikan ko na lang. Taga dyan lang ako sa Muson lang. Paiwan na lang po dun, sir. Eh, jumali ka. May basa kay ma'am. Ay, Diyan, pakakausap mo muna si ate. Masabihin mo, ilalabas ko lang yung motor. Ilalabas ko lang kamo yung motor. Tapos papunta na ako doon. Usap, nandyan nakakul yan. Si Ross, thank you so much. Thank you. Tara guys. Testing natin. Hagi. Parang jeep. Ay, grabe, sumasabog.